Ang dilim pa pero ang mga pawikan ay gising na. Ano na naman kaya mga binabalak nito? Tara, mag-Balagbag traverse tayo. Sa first meeting place pa lang, 10 mahigit na kami. May second meeting place pa. Nasundo na at mga nahintay na ang mga nasa second meeting place. 36 lang ang estimated na sasama. Pero umabot kami ng 41. So ngayon, kaya? Ilan tayo, sir? Nasa 36 yata. So, hindi natin alam kung ilan ang matitira papunta. Alright. Nagkalat ang mga bike. Di bali mga bike ang nakakalat. Huwag lang mga basura. Peace, ha? Nasa Toyang na. Naiwan na kagad ang mga Paweakans. Nasa Mount Oro na siguro yung mga yun. Iniwan na kami. Wala yung tent eh. Sa bahay na ako. Padyak Paweakan lang. Ika nga, mabagal pero uusad. Pag-uwi ko lang to, may ahon kasi dun sa amin. Pagpasok sa trail, nasiraan agad ang Paweakans. Naputol ang kadena, pero naayos naman kagad. Nakalagpas na sa Mount Oro. Teka lang, parang wala akong clips dun ah. On the way to the second deck. Pero wala pa rin akong kuha. It's shred time. Ingat ah. Ingat! Pagkatapos ng magandang lusong, ahon na naman. Ay... Malapit na sa makaingalan. Konting tiis pa. Ingat sa mga rats.
Pagkatapos ng lamon, ahon na naman. Sa parte ng ito na makaingalan, sobrang tarik ng ahon. Aakayin mo talaga yung bike. At tulad nung huling umakit kami ng makaingalan, inabutan na naman kami ng ambon. Marami ring sea of clouds. Walang lupa na yan. Nakarating din sa pulang lupa. Ilang kilometro na lang, Mount Balagbag na. Dito pa lang sa pulang lupa, namatay na yung camera. Pasensya na sa pagkakakuha ng video. Hawak ko kasi yung bike, pati yung camera. Bakit? At nakarating din sa Mount Balagbag. Salamat naman. Nagpapasalamat kami para sa ruta kay Sir Joseph Tapar, kay Sir Dwayne Vasquez at sa buong MTB Trail Ride Philippines. Salamat din sa mga sumama at nag-join. Next time, alagaan ng kalikasan ha. Nakikidaan lang tayo dito. Akatapos na naman tayo ng isa pang ride. Paano ba yan? See you on the mountains. Biker's Diary, Team Paweakans XC.